Papunta na po kami sa ano, sa ewan ko kung saan, basta magdi-dinner daw kami. So, guys. Oh, dito pa rin kami, guys. Hindi pa kami umaalis. So, ayan. Nagre-ready na po kami. Pwede break. So, ito po yung pinto ng hotel. Bubuksan ko po. So, yan po yung hallway. Bawal pong maingay dito. So, naglalakad na po ako. Ganyan po talaga yung lakad ko. So, ito po yung itsura ng hotel namin. Oh. Medyo mataas po yun, ha? So, try this at home. Teka, maglalakad ulit ako. Shit, I want to space na yung phone ko. So, dito na po tayo. Baliktad, 8th floor. Bukas na po yung elevator. So guys, iwan ko muna kayo. Sasakay muna kami ng elevator. Sa ground floor na kami. Nag-vlog po ako. I-announce ko lang. Kita mo lang. Okay na. I-focus na. May monitor kami, walang diet. Walang diet. Kanina pa ako nag-video. Hindi pala naka-on yung mic. Naka-mute. Panay naka-mute. What a Nakalimutan na transition. yung mga sinabi niya kanina. Ayoko na magsalita kasi kanina naka-mute. Dami ko nang nasabi na ubos na. Idadab ko na lang mamaya yung heist. Transition ulit. Ala! So yan po, nanonood po kami ng motor-motor. Bumabangking po yung motor. Vlog takeover. Ayan po, problemado na sila. Hindi na nila alam yung ginagawa nila. Yung dyan, Kung alam niyo po yung sagot, please sleep. Yung pinoproblema nila kanina, ako po nakasolve. Gusto ko lang po ipasikat. Panoorin niyo sa vlog namin. Panoorin niyo sa vlog nila.
Bagam. Di ba tayo wala nang bang. Di na mo lang maawatan. Bagam. Tupak-tupak. Kasano pa ng disunod eh ko. Ano po eh. Po, first time ko kumain ng pohol. Muna tayo kakain muna kami. Ilagay mo dito. Mukbang daw. Mukbang daw. So yan guys, pupunasan ko lang yung lanit-lanit ng bunganga ko. Transition. Yung lips ko. Okay pa ba kayo? Busog na kami, busog na. Sir Don, okay pa? Ito po ang kinahinatnan ng aming Ito po, mag-ilablabo na pala niya. drone shot. Tayo manong, may mapapalaligan ng plano, bawal na.